Meron libreng park na. Kuya, big na kayo paglaro. Ay, ala, fully booked sa Richard. Wala na yan, 8 na yan. Sayang yung talag. Sige, basta. Pag may pizza, tinuro lang dito sa akin. Bakit? Hindi siya po. Bakit? Para mapagpunit sa kanya. Ay, yung malapit lang sa loob. Kababa. So, tapos, minsan pwedeng gumano ko, pwedeng forehand. Nice check! Tapos, tapos ko na rin high serve. Gano'n na lang. So, gusto ko forehand ka. Parang forehand siya na kung mag-backhand. So, backhand. Di ba nakukuha nila dito? Hindi ko nakukuha dito. Kapag ganito na siya, ako ginagawa ko ganito. I saw that. Si Chad, kumakas na dito na. Oh, nakita mo yung receipt niya kanina. Ang ganda. Depende din niya. Konting na lang. Konting timing pa. Ubo. Ay, sorry. Isa na sila. Isa pang nakapila sa akin. Si Moyanda, tsaka si Ate. Ano? Parts. Makukuha ko din. Kailangan ko nang gamitin nila. Hindi na mo masyas. Hindi mo man ba ganun. Kaya nga, parang pag pumapalo ko, parang usually may sweet satisfaction. Sabi yan, gamit ko. Kailangan malakas ka dito. Kontrahin mo yung balik. Shuttle shot. Naubos na. Pag pala third time, din yung kumain. Ubos na. Hindi ba? Saan na? Nada pa?
Ron, tsaka sila. Ay, daw na sa store. Hindi na daw work. Ito lagi. Simula lang nila. So, yung kaka-strategize. Yun, tapos Sa first start, hindi na sa atin. Nakabang hindi sa Nice game. Uy. Tama. Saan na si Tim? Tara, tara, Mark. Meron yan. Nice part. Tara, part. Yan, hindi ko makuha paano ko. Wala na. naman.